Siguro'y natutulog ka. Nais ko sana'y tuwagan ka, itanong sa'yo. Ano mo long time, sir? 1 hour na mo. Ano mo? Man ba ako ng isipan mo? Sana lang matingalin ang puso mo. Bang ako'y nahihilot na hilot ay sabi mo na mahal mo rin ako. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng aking kwento dati ay kay siya punong-puno ng ligaya. Isang araw pang pinagkita, isang tao'y katumbas na miss kita, miss kita. Di ba dapat ako lang at wala nang iba pa? Bago ang lahat, hiling mo ba'y unawain ang pagbigyan ka? Okay lang mahal kita. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento dati ay kay siya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pang di nagkita, isang tao'y ganun